Kwento ni Rishi Saubari, Srimad Bhagavatam 9th Canto, Chapter 6. Si Saubari ay isang sinaunang rishi, isang banal na ermitanyo, at pinaniniwala ang anak siya ni Rishi Kanwa, ang tagapag-alaga kay Shakuntala sa kanyang ashram. Isang araw habang nagmumuni-muni o nagme-meditate si Rishi Saubari sa loob ng banal na ilog Yamuna, nakita niya ang pakikipagtalik ng ilang mga isda. Dahil dito, napukaw ang kanyang pagnanasang maranasan din ang mga pisikal na kaligayahan kasama ang isang kabiyak. Kaya't nagtungo siya sa palasyo ng hari ng Mathura na si Mandata at humiling na mapangasawa ang isa sa mga anak na babae ng hari. Bagamat nag-aatubili sa simula ang hari na ipakasal ang anak niya sa banal na rishi, naantig din siya sa paulit-ulit na pakiusap ng rishi. Sa awa, pinayagan niya si Saubari na pumili sa isa sa kanyang 50 anak na babae. Sa tulong ng kanyang mga espiritual na kapangyarihan, binago ni Rishi Saubari ang kanyang anyo at naging isang makisig na lalaki. Dahil dito, lahat ng 50 anak na babae ng hari ay nabighani sa kanya. At ayon sa kanilang kahilingan, ipinakasal silang lahat ng hari kay Rishi Saubari. Gamit pa rin ang kanyang espiritual na kakayahan, nagtayo si Rishi Saubari ng isang palasyo at lumikha ng maraming alipin at tagapagsilbi para sa kanyang mga asawa. Namuhay silang masagana at masaya kasama ang kanyang mga asawa at nagkaanak ng marami. Ngunit matapos ang maraming taon ng marangyang pamumuhay, nagsawa si Rishi Saubari sa makamundong kasiyahan, kaya't isinama niya ang kanyang mga asawa at mga anak sa isang gubat, kung saan siya ay nagpinitensya at sumamba ng buong puso kay Panginoong Vishnu. Sa loob ng maraming taon ng taimtim na pagdarasal, nakamit nilang lahat ang kaligtasan o moksha sa pamamagitan ng biyaya ni Vishnu. Maaring mabuhay tayo sa karangyaan at kasiyahan sa loob ng mahabang panahon. Ngunit sa huli ay mapagtatanto natin na ang tunay na layunin ng buhay ay ang pagsamba sa Diyos, sapagkat ang kaligtasan at kapayapaan ng kaluluwa ay makakamtam lamang sa Kanya matapos nating lisanin ang mundong ito. Haribol.